Matapos i-share sa social media ng CLTV 36 News, pinagpiestahan ng mga netizen ang larawang ito nakuha sa parade ground sa loob ng Clark. Maging ang pinaglagyang kaha ng sigarilyo basta na lamang iniwan sa designated bench para sa mga bisita ng lugar. Nagkalat din ang mga plastic cup at takeout bags mula sa iba't ibang fast food chains. Kaya naman ang karamihan sa online world ikinadismaya ang sitwasyon. Ayon kay Catherine Castro, magaling lamang ang ilang Pilipino sa pagiging reklamador sa mga walang kakwenta-kwentang bagay. Subalit ang simpleng pagtatapon ng basura ay hindi umano kayang gawin. Dagdag pa ng isang netizen, hindi na raw katakataka kung bakit tuwing bumuhos ang malakas na ulan ay agad tayong binabaha. Kasalanan din daw ng publiko kung bakit barado ang mga daluyan ng tubig. Suwestyon ng karamihan, magtalaga na lamang ng bantay sa parke at mag-implementa ng karampatang multa sa mga mahuhuling nagkakalat. Hinimok ng CDC ang mga bisita na sundin ang KGO o Clean as you go. Ito'y para rin umano sa kapakanan ng publiko na nakikinabang ng libre sa mga public space sa loob ng Freeport. Pinag-iisipan naman ang paglalagay ng multa sa mga mahuhuling nagkakalat sa Clark. Samantala, ang pagpapanatili ng kalinisan sa loob ng Freeport ay bahagi ng kanilang target na maging top aerotropolis at tourism destination sa Asia-Pacific region sa 2030. Rainiel Pawid, CLTV News.